Hi, hello, welcome to my channel. So, in this vlog, pag-uusapan natin ang napaka makapangyarihan na bagay sa mundong ito. Sinasabi ko siya na makapangyarihan dahil maraming mga tao ang binago niya. Hindi siya actually ang nagbabago ng tao, pero dahil sa kanya, dahil sa mga informations na binibigay niya sa mga nababasa tungkol sa kanya, malaki ang naging impact sa mga buhay ng tao. At dahil dyan, maraming mga tao ang nag-decide na mabago ang kanilang buhay at sumunod sa Panginoon. So walang iba, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa Bible. So as you can see, ang Bible ko ay children's Bible. So ang bigat-bigat, no? So hindi talaga to sa akin. Ito ay sa anak ng aking amo. At binigay niya sa akin. Well, so, dahil ang Bible ko ay ito, hindi siya masyadong detailed. Detailed siya, complete. Bible talaga siya, but not the same with this one. Kasi merong may kakaibang twist kasi nga children's Bible. So, nakakatuwa na basahin. Speaking of nakakatuwa na basahin, alam nyo ba na ang Biblia, mag-i-enjoy ka na basahin ito. Kahit pa ano ang reliyon mo, or kahit wala kang reliyon, whether iba-iba ang paniniwala mo, or hindi ka naniniwala sa iba, or whatever, it doesn't matter kung ano ang standing mo, it doesn't matter kung ano ang position mo sa buhay, gano'ng katanyag, o kahit wala ka mang tanyag, it doesn't matter. Mag-i-enjoy ka basahin ang Biblia. Mag-i-enjoy ka, o ulitin ko, mag-i-enjoy ka na basahin ang Biblia. Alam niyo ba na ang Biblia ay para siyang isang library? Yes, you heard me right. Para siyang isang library. Isa siyang libro na may laman na mga libro. Ulitin ko ulit. Isa siyang libro na may laman na iba't ibang libro. So imagine kung dala-dala mo ang Bible, kung pupunta ka sa work, pupunta ka sa school, pupunta ka sa office, or saan ka pupunta, sa mga hiking or visitation sa bahay ng mga friends, kung meron kang dala sa bag mo na ganito kalaki na Biblia, or ano pa yan kaliit, always remember, you are bringing a library of books with you. Kung gusto nyo na nakaka-excite na mga story sa mga mahihilig dyan ng mga action movie or action stories, meron po dito sa Bible. Kung natatandaan mo ang istorya ni David at sa iba pang mga prophets, mga heroes in the Bible times, kung natatandaan niyo, may mga gera na nangyayari sa panahon nila at nakasulat yan dito sa Bible. Kung gusto mo naman ng mga love stories, mga happily ever after na mga story, mga princess, or isang mahirap tapos inasawa ng isang prinsipe or king, meron din po yan sa Bible. Kung naalala nyo si Queen Esther, o di ba? Isa lang siyang hamak na
ano lang siya, nasa normal na buhay. Hindi mayaman, hindi rin gano'ng kahirap. Tapos, kung naalala, na nabasa niyo ang story na yan sa Book of Esther, na pili siya, dumaan siya sa mga contest, o diba kung gusto niyo din ng story about sa mga model, pampaganda, you read the Book of Esther kasi pinaganda siya, dumaan siya sa contest, marami siyang kalaban ng mga kababaihan. Kung sino ang magustuhan ng hari, yun ang aasawahin niya. At to make the long story short, napili si Esther and naging queen siya. O diba, kung gusto mo naman ng mga nakakatakot, na mga storya, pwede kang magbasa sa Revelation. So diba ngayon, ng kahiligan, ang dami-dami ngayon, mga manghuhula, mga manggagamot and everything, diba? If you want that kind of story, you can open the Book of Revelation at ang mga prophecies, basahin mo, it's everything here. If you want to read Book of Prophecy, andito, kompleto. Kung gusto mo naman, kung isa ka namang makata, mahilig sa mga poem and mahilig sa mga kanta and everything, ganon, pwede ka ring magbuklat sa Book of Psalm, Book of Proverbs, niyan, mga makata. At kung gusto mo ng about love, about paano suyuin ng iyong asawa, paano mahalin, ano ang mga rules ng lalaki, ng babae, pwede ka rin magbasa ng Song of Songs, Lamentations, about sa mga patay, mga ganyan. Everything is in the Bible. Kaya nga siya tinawag na Library of Books. So there's a lot of things na matutunan natin sa Biblia. If you open the Bible, if you are enjoying reading books, kung mahilig ka sa libro, I suggest try to open and read the Bible. Surely, kung meron kang natutunan sa ibang mga libro, I can assure you, you will learn and you will be more knowledgeable if you read the Bible. Because this is a book na complete. And take note, ito lang ang libro na inspired by the Holy Spirit. Ibig sabihin, ang mga author, ang mga nagsulat ng mga writings inside the scriptures, inside the Bible, are inspired by the Holy Spirit. Ibig sabihin, inano sila, tinulak, or sinabihan, or minaniho, ayun, that's the term, minaniho ng banal na espiritu na ito ang isulat, yan ang isulat mo. And let us remember na a lot of people was changed because they read the Bible. Merong isang story, I don't remember the name, okay, na may isang Muslim. I saw this in YouTube. Anyway, pag nakita ko yung video niya, I will post it in my Facebook, or I will post it in my vlog. But the story goes like this, na isa siyang Muslim. Gusto niyang makita ang mistake ng Bible. So ang ginawa niya, binasa niya ang Bible. Binasa niya for how many months ang dumaan, naging baliktad ang nangyari. Kasi doon niya na-realize na everything na sinulat ng Bible, na-realize niya na totoo. And yan ang dahilan na nabago ang buhay niya at naging Kristiyano siya. And another thing about sa Bible,
ang mga kataga or ang mga writings na meron sa Biblia ay ginagamit siyang lyrics ng mga kanta na nakakabigay ng kalakasan, espiritual, emotional, mental, physical ng ating pagkatao. Meron ding mga ginagamit tayo na mga writings from the Bible na ginagawa nating poster or pinagdidikit natin sa ating mga bahay, sa mga lugar na madali nating makita para ma-inspired tayo, 'di ba? Kagaya na lang ng be strong and courageous, do not be afraid. All things are possible. Nothing is impossible with the Lord. O, diba? So, yan mga writings na yan, mga phrases na yan, makikita natin yan sa Bible. So, it means, ang Bible na yan, ay hindi lang siya nagbibigay ng mga historic kaalaman or mga hindi lang siya nagbibigay ng mga knowledge, kung hindi nagbibigay lakas sa ating pagkatao. So, there's no such reason na wala talaga tayong rason na hindi natin basahin. Kung naantig tayo or kung nakatulong ang isang phrase na yan, yung mga nababasa natin sa mga walls ng mga kapitbahay natin, walls ng mga friends natin, yung mga pinagpo-post nila sa Facebook na mga scriptures na nagbibigay kalakasan sa atin, kung umantig ang ating mga puso na isa lang yan na sentence, how much more kung babasahin natin ang kabuuhan or ang buong Bible? And dagdag kaalaman po, alam niyo ba pag nagbabasa kayo ng Bible, if you have a Bible with you, or kung wala ka pong Bible, then I advise you to na you have to grab one for yourself. Dapat meron tayong Bible, bawat isa. Hindi po basihan na dahil meron kayong Bible sa bahay niyo ay okay na. Mas maganda talaga pag bawat isa ng member of the family merong Bible, bawat isa. Kasi gawin natin itong parang personal natin na gamit, 'di ba? So, at alam niyo ba na ang Bible, according to Wikipedia, the Bible is the best selling book. So, kung hindi ka pa nagkakaroon ng Bible at hindi ka pa nakakabuklat, nagbabasa ng Bible, hello, hindi ka po updated. Ibig sabihin, ito yung pinaka most selling book. So, sabi ni Guinness World of Record, the Bible is the best. The Bible is the world's best selling and most widely distributed book. A survey by the Bible Society concluded that around 2.5 billion copies were printed between 1915 and 1975. But more recent estimates put the number at more than 5 billion. So ganun kadami, 5 billion ang nabibenta at nagkakaroon ng Bible. So let's say that was 1995 na survey. So how much more ngayon? Mas dumadami ang attendance ng mga Christian churches. So for sure mas dumadami ang bintahan ng Bible. And ang dami-daming namimigay ng Bible sa mga schools, 'di ba? Sa Philippines ang daming namimigay ng Gideon na Bible. You see? So it means ang Bible ay napakasikat na libro. So kung wala ka pang Bible, hello dear, magkaroon ka na, because sikat na sikat yan na libro, tapos wala ka. Make sense? So kung mga ano-ano ngang bagay yan, pag may sumikat na isang bagay, gusto mo meron ka rin.
yung mga stuffed toys na ano, na mga sikat na mga stuffed toys na ano ba yan, yung color blue na stuffed toys na hindi ko nakalimutan kung pangalan. O di ba, kung meron ganun, meron ka ring damit, ganyan. Meron ka ring sapatos na ganyan na icon ng stuffed toys. So you see, so how much more ang Bible? And then ang sabi din ni Wikipedia, the same thing sa sinabi ng survey sa Guinness World of Record na the Bible is the world's best-selling book. So is check niyo yan sa Wikipedia, and meron din yan sa businessinsider.com na ang Bible ang world's best-selling. We are so very blessed na ang ating President Duterte ay nag-declare ng Bible Month. Sa isang taon natin, meron tayong isang buwan na Bible reading. Malaking pribilehiyo yan sa atin bilang mga Pilipino para matuto tayo paano mamuhay ng tama sa mata ng Panginoon at sa ating kapwa. So anong mangyayari sa ating bansa kung ang lahat nagbabasa ng Biblia? For sure, aangat ang Pilipinas. Kasi magkakaroon ng pagbabago sa bawat tao. Kasi ang pagbabago, nagsisimula yan sa bawat tao. At walang ibang makakapagbago sa bawat tao kung hindi ang Panginoon. Ako, ikaw, wala tayong kakayanan na baguhin ang mga sarili natin o baguhin ang ibang tao. Wala tayong kapangyarihan na gawin yan. Napansin natin, every New Year, mayroon tayong New Year's Resolution, right? Pero ilang beses tayo nagsusulat ng New Year's Resolution? Anong nangyayari? Paulit-ulit pa rin. Nangyayari pa rin ang ayaw nating gawin. Yung pagmumura, nagmumura pa rin tayo. Yung makasalanan natin, nagagawa pa rin natin. Dahil hindi sa pamagitan ng New Year's Resolution nababago ang buhay natin. Hindi. Ang pagbabago ng buhay natin ay mangyayari kung meron tayong relasyon sa Panginoon. Magkakaroon tayo ng relasyon sa Panginoon kung alam natin at kilala natin ang Panginoon. So another reason bakit ang mga Kristiyano, ang mga tinatawag nilang born again, ay nagbabasa ng Bible. Bakit? Dahil gusto namin na lalo pa naming maintindihan at makilala ang Panginoon. So hindi lang dahil kritiko ka ng Bible, magbabasa ka ng Bible. Yes, I encourage you, if you want a critic ang mga Christians or Bible people, kung gusto niyong i-critic, I dare you, read the Bible. And kung hindi ka naman kritiko, kung curious ka lang what is Bible, I dare you to read the Bible. Read the Bible. And if you are a Christian already and born again ka na, born again na tayo, I still dare you, always open your Bible and have time to read your Bible. Dahil, for sure, kahit ano pang estado ng buhay mo, you will enjoy reading the Bible.